Ako, hindi ako, I'm not pretending, wala akong pretension. Ganon talaga ako. Bastos ako, talagang bastos ako. I am not a statesman. Nag-aral ako ng law, hindi pagka-statesman. Then when I became president, ganito. Bakit? Sinasabi ko, I can clean it in 6 months. And after that, I realized na nagkamali talaga ako. Yung sobrang, maybe it's hubris, it was campaign time, payabangan naman yung kampanya. Pagdating ko sa Manila, dala ko yung chief of police ko, yung si Bato. Anak ka na. Pag yung binuksan na yung records, paano ako 6 generals of the PNP were playing with drugs. Sabi ko, paano tayo mabubuhay nito? Tinawa ko, drop kayong mga NPA, kayong mga drogista. You want peace? You want, magtrabaho ka lang, then drop the gun. Kayong mga drogista, drop the drugs. Itapon mo yan at wala ka talagang problema sa akin. Ngayon, hindi na ako presidente in a few days. But if you continue to the Filipino, I might find a way really to just walang no quarter given, no quarteras. Pinapatay mo talaga. Sisirain mo yung mga pamilya, maghiwalay. Ang masakit sa akin, ano? Alam mo bakit? Galing ako sa pagkapobre. And I can fathom ano unsay sentimento sa kapobre. Pag-away pamilya, ang anak sugod nagpangawat o butang. Alam niyo yan, nangyayari yan dito sa inyo. Mag-away na kayong mag-asawa, yung iba magkahiwalay. Kasi, yan, the frequent and constant friction about the problem of a child or a daughter. Yan ang it breaks the family, it destroys the everything. Ang masakit pa nito, yung mga mahirap, kanang mga pobre, manglangyaw nga to sa ubang lugar, they go to just to earn a living and maybe to provide a relief of what's itong umiikot within the family. Iiwan yung mga anak sa kapitbahay, iiwan doon sa kapatid na bago lang nag-asawa, mayroon rin pamilya. Ipag-iwan yung mga bata. Then she works there in the Middle East. Now, when I was a congressman, pumunta ako doon. Kasama ko yung mga Moro congressman. Sinabi ko, samahan ninyo ako. I went to King Fahd to plead the life babae kasi punggutan ng ulo. So, King Fahd was, at that time, hindi na masyado but he was able to comprehend through his, binubulong na lang yung kung anong pinagsasabi namin. So, it was granted. Pinatay niya yung amo niya. Nung nag-usap kami sa counterpart ko, sabi nung upon the advice yung doon sa palace, you go to your counterpart and tell him about your problem. So nagpunta ako doon, parang congress nila. Pati member kasi ako ng Law and Order Committee. Yun ang kinausap ko rin, yung counterpart, yung Law and Order nila. Peace and Order tawag dito. It's actually Law and Order. Peace has nothing to do with it. It's. Sabi niya, pag uwi mo, pag uli ninyo sa inyo, sabihin mo doon sa that dito sa culture nitong ibang tribo,
ng Arab. Lalo na sa malalayong lugar sa bukid naman. Hindi kasi alam ng pobreng Pilipina kung ano. Kala niya, metropolis yung mapuntahan niya. But little do they know that they will be, sabi nung meron, you just tell your countrymen that itong rape, when you work for a amo doon, pati or you are a slave bought from the slave market of Africa, ang rape is part of the territory. Kaya dyan ako naawa. Mayroon doon 4 years, she kept on sending the money to the family and hoping, praying to God that that money will be put to good use to educate the children. O makakain lang naman. Ang problema, after years of enduring cruelty, sexual abuse, and whatever they want to do with the body of a Filipina, pag-uwi niya dito, battered and all, sometimes out of her racks because of the constant. Kita mo mga Pilipino mag-suicide. Saan magdaan? Mag-suicide. Di ba kita mo maambak? Sirado ang portahan niya. Di sila makanaog para maghikog lang. O sulukso sila, suba para pakamatay lang. So, ang gawa nila, pagtalon talaga yan. Di ba, tingnan, nabasa man ninyo. I'm sure you Filipinos listening now, it's being televised. Huwag na tayo magbulahan. Ganyan ang ginagawa. Masakit sa akin yan. Makita niya, pagdating niya, ang bana niya, may kabit na iba, yung padala niya ng pera, wala. At ito namang mga kayo, didikitan nila yan kasi alam nila may remittance every month or every quarter or whatever. But they know that there is, that family is receiving although pittance, but itong pera ng pinagpagura niya. Alam mo, 3 hours lang yung tulog nila. Lahat. All the cases that bumalik dito to tell her sad story. Bakit? Patapos niya maglinis ng bahay ng amo niya, maglinis pa siya ng bahay ng daughter-in-law niya, tapos may isang bahay doon sa compound sa anak ng lalaki. Anak. Kaya ang tulog 3 to 4 hours a day. Ang yung pagkain, although not all, hindi naman lahat, but I am sure that some, ako baski isa lang, of all of them, and they are about 1 million doon sa, hindi ko man mapuntahan yung sino yung mga amo nila na gusto kong patayin. I cannot do that. Dito na lang ang galit ko sa hirap ng buhay, abandoning the family, kept on sending money only to realize that all of her sacrifices or his sacrifice went to a garbage environment. Yan, maintindihan. Paalis na kasi ako pagka-presidente. Kaya you listen to me one more time. I will not be, I'm 77 years old. I'm going to retire. I cannot hope to be traveling. Hindi ako mayaman. Ako lang ang presidente na walang bahay sa Manila o you should go to Davao. Tingnan ninyo kung ang bahay ko. That's the same house that when I was a prosecutor many years ago, parang pa ni Marcos. Ang journey ko sa gobyerno, pero yung, bakit niya si Duterte nagsabi na extrajudicial killing? Kahapon, I was reading the
may briefer ako every night of what transpired during the last 24 hours. Meron akong... Yesterday, I lost a policeman in a drug bust that went wrong. So nagkabarilan, pinatay yung pulis. Kaya kayong mga human rights, pag-aralan ninyong mabuti. Tignan ninyo, huwag kayong magbandera ng papel na itong mga putang, excuse me, ito na mga matay, listahan ng patay. Tanungin mo, sino yung namatay at bakit patayan? At tignan ninyo yung pamilya, the so many thousands. Yung pag-akyat ni bato, yung nag-surrender doon na mga payat, na walang kain, mga adik. That was a scene only good for Manila. Hindi kasali ang province itong Cebu. Cebu, Malakas. You know, you just drop the drugs. You drop the gun, kayong mga NPA. Wala na tayong problema. Then let's build a country together. Pero kung ganun ang vision ninyo, I tried everything to talk to Season because kaming mga migrants, medyo left kami talaga. Kasi nakikita namin yung the inequality and injustice. Of course, the more people are galit sila. Bakit? Naagaw yung lahat ng lupa nila. Karamihan yan, mga Chinese na yun, mga landed family sold everything over time. Yun ang para masabtan ko ninyo nganong anak ni Sidute, masama ang bunganga. Kalit talaga, putang. Let's kayo. Kasi nakita ko, hindi nyo nakita, you cannot see the bigger picture of dito. Kung magsige ka lang, magsabi pa ito, patay-patay lahat ito. Of course you will die. Pag ako na presidente, so this will continue. I will not let go of that my stand. Ba't wala akong inutosan na patay mo, naka-hands up na, nakaupo, in surrender, or whatever. That's not the work of the police. Yan trabaho ng police, yan trabaho ng sundalo. Pag gano'n akong pulis, makita-kita, ikaw ang barilin ko. Basta, you just behave. You know, there are rules to be followed in life. Just follow the rules. Do not said a big F. Do not my people. Kasi kadugo ko yan lahat. Lalo nasa Danau. Puro ko pinsan yung palibot yan. So, ganun, doon na. Ikaw mag-warning ako pagkatapos mag-retire ako. Dito mag-retire. Busin ko kayong lahat. Do not do that to your fellow human being. Maawa ka. Maawa ka. You destroy a life. You know, in closing, ganito, tell your story. Mayor ako, second term. I had about, sa awa ng Diyos, I started I was a mayor in 1988. Umakyat ako sa ladder hanggang na presidente. Wala akong talo. Sa awa ng Diyos. Wala akong talo. Diretso-diretso ako. All the years that so sabihin, hindi ko na lang I'm sure yung iba na easy na I know that you want to go home. Ako gusto ko rin I have to fly home. Wala pa siguro maabot pa ng airplano nga to kasi buto na ito sa dapit sa butuan. Okay lang, may uyab ang pagkong nga to.
Totoo. Ako, hindi ako, I'm not pretending, wala akong pretension. Ganon talaga ako. Bastos ako, talagang bastos ako. I am not a statesman. Nag-aral ako ng law, hindi pagka-statesman. Para maging fiscal, maging congressman, na kung gusto kong hindi lang ako makabuelo kasi nandyan si Archbishop. Out of respect and obedience. Yan ang istorya ko. It's a long journey but it ends with a sour note to some and maybe a relief. Pati sigurado ako nagapalakpak yung mga durugista ngayon. Well, there is always a time. Sabi nga ng Diyos, there's a time to kill and a time to stop. Because you are not supposed to be doing it. Yeah, there's a time to be powerful and a time to be just a nobody. I used to, in the sky, the brightest star there was mine, shining brightly. And in a few days, I will be just a Rodrigo Duterte from Danau, Cebu. Daghang salamat.